Unang. Di na ako magbanha. Ano yung mga survivor? Isaray bahay sa mo ha, isara. Tara. Hindi na una. Relax lang mga kaibigan. Ay padulong namin sa babaw. Ano yung mga okay kayo ning mga tawhanan eh. Naghubo-hubo man dito sa nina di ay. Let's try for the first time. Okay. Hala, sungsuong yun, sungsuong. Baga kayan sa laya. Tagdus na lang ang puspuro. Hindi kita pwede iwanan. Sa kabukiran minsan kami ay namasyal. Kasama ko ang aking barkada. Sa isang kubo doon kami ay masigla. At kami ay masaya, masaya. Pagkagising ko sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit nila ay kay tamis at ikaw ang maaakin. Malapit na. Wala pa yung spot niya ay. Nalay ko ka diri. Nakay. Aldo, Nakahadlock na siya. Oh, tabas ko. Oh my God. tuwing umaga ay naglalakad naman namasdan ganda ng paligid. Baan man ko eh. Mag-light lang. Pagsapit nitong dilim, tahimik ang paligid. Mga bituin sa'yo'y nakangiti. Lingi gamay, lingi gamay. Okay kayo. Okay kayo. Pagkagising ko sa umagay, maririnig mga ibon. Hala, masuong namiglango po. Hala. Hala, kahadlok. Anen. Lisod tayo ng mga langob. Hindi ka kuya. Kailangan. Hala kaon. Hala. Sige, sige, abante, abante, abante. Abante, Jod. Damdong kayo. Hop, relax lang ha. Kay kat-kat na po ko ha.
Relax lang jud ha. Allah. Relax ka. Saya siya tayo. Ay, drink. Oh. Ako ba ni sila ulit? Wala. Sige. Ako na di sa drink. Wala ra. Okay ra kaya ako pa. Sanay mo ka na. Kanindot ng dalana. Mao na to. Hala. Sabida na mi ha. Wala na tong light ano eh. Ayun ako ah. Nakalas yung kung ano eh. May baliti dry. Baliti ni siya, baliti. Baliti ni siya, mo na siya white lady. Pero nagsaka. Kasi ni, isa. Ah, okay. Ano mo ulo sa pang? Hmm? Ulo sa pang. Hmm. Wala sabihan na eh. Ayaw. Ano kayo dito? Hala, hala, hala. Basta asa pud manglakaw tong mga tawhana eh. Huwag nagbatul anit. Ah, grabe ninduta eh. Nindut kayo ay. So, siguro video. La, musaka na pod mi ha, musaka na pod. At ang lugar sa makanting lugar, dot-dot pinahinay, laki daw kita. Puro ko gano'n niya. Pero bawal niyo. Ilan ba yun? Hala. Hala. Ha? Kaya nga. Dami na niya. Ayan, nanoon. Saan? Nagkuya na noon ko. Tama na eh. Ayun. Oh. Ang sana pa yun. Napay sungon dito. Naway. Amount to. Na. Hala, kagwapo aning tiradaha oy. Ay, oy. Oops, isa. Saitan ta mo ha, saitan. Yung site ko ha.
Balo ko kaya ko yan. Hi! Ikaw mo tapat ka. Makabuhi pa bitaw karon diha. Tanas akong bayaway tig video. Sa unday nga. Okay na kayo ni. Okay pa ni sa all right. Hop, aigban na garay. Simetris ba? Gwapo kaya mong mga bato dire no, gagmay ra. Gagmay kaya mong bato. Basig na mo mamalit og bato diha, baligyan og bato. Dagko kayo oh. Bakit kalamar ka na tayo? Mo ra to ni kulangan ko. Napaunahan. Nabalik ka ulit sa ba? Mga abusayap ko, mga abusayap. Namungko. Yan kagang bawal dungagan mo mo na kana. Iyo. Ta, iya bante. Kamura abanti da, damo hakot. Babae taga kawayan no. Gani, kayo. Commander Aquag oh. Commander Aquag. May piyo. Gina. Gamay ang pag-aanan. Hindi ito mag-picture direct. Hindi ito picture direct. Wala ko ah. Wala nito. Hindi ito mag-picture direct. Ayan,
Dadag siyo ba? Sus, may hawak pa si madam oh. Ya, bantay. Bantiro. Abinton. Galing City of. Lagayan di oro. Galing City of Laya. Patag naman. Tama na nil noy. I-post mo ka na ko ni.